Nagwagi ang Iloilo Province at ilan sa mga local government unit nito ng Seal of Good Local Governance o Sglg Award mula sa Department of the Interior and Local Government o DILG sa 2024 Sglg National Awarding Ceremony. Kasunod ng awarding, iginawad rin sa probinsya ng Iloilo ang 3 million pesos, 2 million pesos naman ang inuwi ng Pasay City at tig 1.1 million pesos naman para sa 18 LGU. Sinuporta naman ng ilang mga department heads sa iba't ibang opisina sa Iloilo Provincial Capital, si Governor Arthur Daffeser Jr. at ang mga municipal mayors sa nasabing pagtitipon. Iloilo, led by Governor Arthur R. Daffeser Jr. More progress, Iloilo, committed to transparent, accountable, and efficient governance. Mula dito sa K5 News FM Iloilo, ito si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.